Dapat sa kumpanya, no? Taga, Hans. Masunggo yung lugar na eh. Oh, sunggo. Kung lami kanila sos, hindi na tapalit ko kuhan ito, mga ayaw na tag-sos. Sus nga. Sos ba sa kuhan? Sino ba? Pati suka na nawat. Ha? Pati suka, no? Mababawa sila kung saan ang asal sila. Sila size. Puntag. Sa chat ni gabi mga alauna. Alas city pa ko na sila. Gabi. Hindi naman ito. Ano yan po? Beer na may tawag niya na ako noon. Ha? Beer. Calendar. Sabi saya pa usa. Dapat mo mag-usap na dahil. Dili out man. Mo tadi ko ganahan ito. Chicken skin, barbecue. Di man barbecue. Pito. Dito man barbecue yapon. Barbito. Barbecue ng pito. Yaw. Yung ikot nga. Isip mabisag wala na yung da. Lagpag ilong nimo. Ang tanong ko. Yawat. Hindi ko yung picture. Stay safe. Umiyak mo eh. Maliit kung kana gila niya eh. Nagbang mabulot naman. Ang kapit t-shirt ko, gila mo man. Hoy, Ha? mga man dito. Wala ito, nag-abok yun. Magulap ka ng ko. Ang bawin na, ang puto eh. Ang bawin man. Hindi na ako yun. Hindi na nila. Gano'n pa rin mga kuwan. Grabe ba? Ang boy? Stop.